Hello guys! Welcome to my YouTube channel! Ay, hindi pala to mic! You think you're cooler than me, cooler than me. Bakit nga ba ako may hawak na kamoteng kahoy? Kasi ito ang gagawin natin ngayon. We are going to make suman, kamoteng kahoy, or balinghoy. Some people call balinghoy and suman na kamoteng kahoy. So, ito na nga yung kamoteng kahoy natin. Ang gagawin ko, babalatan ko siya. Tapos, pag nabalatan na, pwede mo na siyang gadgadin. Tapos na natin i-grate yung kamoteng kahoy. And ngayon, I'm gonna show you all the ingredients. Konti lang siya, simple lang siyang gawin. And here it is. Siyempre, around mga 3 kilos. 3 kilo ng kamoteng kahoy. 3/4 sugar. Powdered milk. And buko. Kaya kailangan din natin i-cut yung dahon ng saging kasi ibabalot natin siya. O diba? Very easy. Ito lang yung ingredients. 4 na. Umpisa na natin paano siya gagawin. So, this time, si Rogin muna yung maghahalo-halo since siya yung expert dito. Panoorin muna natin siya. Okay? So, ano una nating ilalagay? Sukal. So, sugar. Yan. So, pag nahalo na natin mabuti yung asukal dun sa kamoteng kahoy, pwede na nating i-add yung milk. It's powdered milk. Any brand will do. Okay, so pag nahalo na masyado yung gatas, we may now put the coconut. So that's it guys. All you have to do is mix everything in a bowl and then we're ready na to put it in the banana leaf. Ibabalot na natin siya. Sample lang tayo ni Rogie paano maglagay sa dahon at ibalot. Tapos na natin siyang ibalot lahat. Ngayon, ipapakulo na natin siya dito sa kaserola. So, ilalagay na ni Rogie. Okay, so, nailagay na natin natin suman. Surprise! Meron pa tayo isang ingredient pala. Yung coconut milk. So, dyan natin siya ipapakulo sa coconut milk. Pupusin na. Para masarap. So,
water and ready to boil. Diyan na natin. Sundan mo kami. Tandaan. Pinalinis ko ito. Inabot tayo ng umaga kasi hindi na natin nahintay kahapon or kagabi yung pagluluto natin ng suman. But don't worry, matitikman na natin siya ngayon. We use two methods of cooking the suman. Yung isa, yung pinakita ko sa inyo, pinakuluan natin siya sa gata, which is optional, pwede rin daw water lang kung wala kayong gata. And the other one, we steamed yung suman. So today, I will show you the difference ng steamed and yung boiled suman. We only boiled it nga pala for 1 hour. Kaya lang kagabi, hindi na namin nahintay. So, pinatay na lang tapos tulog na kami. But now is the time to try our suman! So, here it is! So, check natin ano yung difference nung na-steam yun and yung na-boil natin sa gata. Yan. So, ito yung gata. No, medyo makalat lang siya. Yan. Medyo basa yung dahon. And then, ito yung steamed. Malinis na malinis. Yan. Pero, look at the suman. They are just the same. So, I'm gonna try yung steamed suman. Ano ka? Masarap. Masarap na masarap. Tapos, tama na hindi siya matigas. Hindi siya masyadong malambot. Tamang-tama lang. Tapos, try natin. Siyempre yung lasa, same lang yung lasa. Pero yung lambot at saka yung texture niya, yun yung tingnan natin kung yung difference. Medyo mas malambot to. Sarap, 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 sarap. So, yun nga, yun yung difference niya. Same yung lasa, pero mas malambot yung pinakuluan kaysa dun sa steam. So, there you have it, guys. That was our Kamoteng Kahoy Suman. I hope you enjoyed the video. So, until next time, please don't forget to share, like, and subscribe to my YouTube channel. Thank you! You want to try? Try? Ay, yan nga yan. Pag alam nyo pinipicturean siya. Yummy! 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 You like it? Like it? Look here. Yummy! Sarap! Sarap! Yummy! Oo nga mo, masarap pa. Sarap! Hindi ba masarap? Parang sinigila. Sarap. Please like and subscribe, Miss Irish Magallanes.